Okay guys, mga kaprobinsya worldwide, yarita sa Luneta Park, Manila. Ang daming tao, maraming tao dahil marinig nyo ang ingay. Santo Niño pala ngayon. People here celebrating Santo Niño. Kaya maraming tao dito sa Luneta. Banda doon ang bantayog ni Jose Rizal. Ayun ang fountain. Sa kabila doon, nandun Dr. Jose Rizal. Hindi ako naman. Yung ingay nyong maririnig dyan, tugtugtong mga ano yan, tunog ng drums. Kasi bandar yan, Santo Niño. Prosesyon ng Santo Niño, parada. Maingay. Diba? Ang ganda ng Luneta Park ngayon. Daming tao. Celebration Santo Niño Day. Feast of Santo Niño. Okay guys, ayan, Luneta Park, Manila, the Philippines 2020. Ayun, punta muna tayo dun sa ating favoritong content. Punta tayo sa mamaya sa ngayon din concert at the park, Bantaron. Punta tayo dun. Okay guys, pause muna and have a good evening to all of us. Please don't forget to like and share and subscribe.